Fresh, okay lang. Okay. Sabi ni Don, idadrop ka daw. yun nga nagkano ako, nagbike ako ngayon kasi alam ko hindi siya pupunta eh. Good morning mga bay, long ride naman tayo kasama ang team. Ito yung makakasama natin ngayon, si paring Eric, paring Bernard, yung pinaka-idol ko. Idol sa lamon. Si Red. Ito yung hihila natin ngayon. Tigawasak ng grupo. Mr. President. Hi, good morning. And Morning. ito yung mga original founder ng FECT. Atong sagaron, bay. Daghan kayong salamat. Maraming salamat. Anytime, bay. 3, 4, 9 tayo andito mga bay. Yung 4 andun sa Sian Academy naghihintay. So kita na lang tayo doon mga bay. So ang route natin ngayon mga bay, mga 67 miles. Galing dito sa Pasatiempo, ikot tayo ng Wildcat, Pine Flat Dam. Tapos balik na dito. Estimated na elapsed time natin mga bay, mga let's say 7 hours, kasama na yung mga pahinga. Okay, hintayin na lang natin si Bay Lester, tapos alis na tayo mga bay. Bye. Sorry bay. Oh, okay lang. Let's go 1.5 mile. Bullard. Ako Bullard. Okay, pray muna tayo mga bay. Most gracious Heavenly Loving Father, we thank you Lord for another day you have added into our lives. We thank you Lord for another day to ride and the friendship and the company of friends. We pray Lord that you will keep us safe on the road, help us to be focused on our ride, and may your Holy Spirit protect us and guide us, grant us wisdom Lord, and may you also protect our families left behind. And we thank you Lord for the many blessings you've given us. In Jesus' name we pray with thanksgiving. Amen. Amen. Okay, let's roll mga bay. Went for a walk with the stars last night. Did not believe that I would end up right. Lucky endings were not something for me. I drove around all across the land. Thought that I was caught in a one-man band, but playing all those sad and lonely songs. Tamakin. Was gone. My dreams were shattered and I was done. I was roaming down the street and my weary feet. Tamakin. Tamakin. Strong. You took me out of the cold into the fire. You're picking me up when I'm down on the ground. Whenever I'm low, you are lifting me higher. And when I am lost, you make sure that I'm found. Paliko na tayo mga bay sa Academy. Papunta sa gas station, andun sila naghihintay sa atin. Into the fire. This is too good for a man like me. Be treated by someone so tenderly. I'm afraid that I might wake up. Paliko na tayo mga bay sa Academy. Feel like I'm someone else. I don't really know if I can trust myself. When I think of who I used to. Malapit na tayo mga bay sa gas station. Clear! Lost, my hope was gone. My dreams were shattered and I was done. I was roaming down the street in my weary feet. And then you came along with the love so strong. You took me out of the cold into the fire. You're picking me up when I'm down on the ground. Whenever I'm low, you are lifting me
nauna na sila mga bay. Habulin na lang natin. Umuulan mga bay. Yung nasa likod si dalawang Joel saka si Bernard. Na flatan kasi si Joel Rivera. Naglo-long ride tayo ngayon mga bay kasi first time in a long time na nag triple digit. So 91 lang yung high. Pero hindi natin in-expect yung ulan. Roaming down the street in my weary feet. Then you came along with the love so strong. You took me out of the cold into the fire, picking me up when I'm down on the ground. Pre, unexpected yung ulan. Pala, yan. Basa pala. Went for a walk with the stars last night. Did not believe that I would end up right. Malapit na tayo mga bay sa Coral. Sana naghihintay sila doon. Huminto na yung ulan mga bay. Medyo basa tayo ng konti pero yung kagandahan hindi siya malamig. So andito sila naghihintay. Sorry for waiting. Asan ba? Naplatan si Joel Doc. Aling Joel? Joel R. Hindi na tayo pupunta mga bay sa original route kasi medyo delikado yung downhill sa Maxon Road. So discuss tayo kung saan pagdating nila Joel. Dalawang Joel saka si Bernard. Sabi ni Don, idadrop ka daw. yun nga nagkano ako, nagbike ako ngayon kasi alam ko hindi siya pupunta eh. Baka i-drop ako, so Pag magandang panahon, doon lang ako magbabike. Ay, okay lang. okay na, salamat pre. Okay pa. Yeah. Problema, pre. Tama sa'yo lang. Please Babalik naman. subscribe. Ako pa sa puno doon. Mag-section na naman tayo sa sarado eh. Ihintayin na lang natin sina dalawang Joel saka si Bernard mga bay. Tapos roll out na tayo uli. Okay, andito na lahat mga bay. Anong final route natin? Saan tayo pupunta? Anong final route natin, pre? Kontuyo na yan, oh. Medyo tuyo na naman. Oo. So maybe it's okay. Yan, majority din. So ano na lang, pagbaba natin sa intersection, decide na naman tayo doon. Ano, stop muna tayo sa Wildcat o ano? Oh, pahinga ng Regroup tayo sa kwan, regroup tayo sa Wildcat pagka-regroup. Pahinga ng konti. Regroup lang. Oh, regroup lang tapos ano na. Yung ano doon, yung puno, no? Wildcat ng stop. Pati yung ibabaw. Sila kadulo. Okay. Regroup lang tapos ano na, hindi na magpahinga. Oo, pagka-regroup at ang huli dumating, pahinga lang mga ilang segundo. Ito kaya, pahinga ka lang ilang segundo ha. Okay, let's roll mga bay. Let's go. Oh, baka may sasakyan. Go, let's go. Ha? 39.53. Okay mga bay, papunta na tayo sa Wildcat. Nindotag music. Okay mga bay, andito na tayo sa intersection ng Maxon tsaka Watts Valley. Bye bye. Andito sila, naghihintay. Narito mong hinintay. Nagano na tawag doon. Buti na lang, may sad. Naiinis. Buti na lang, may sad. Oh, naputulan kami ng kadena dito. Putulan ng kadena. Talagang pa, Parang Chris pa yan.
Snack muna, snack. Kasi ito. Wala, na-plat na. Pre, may soft drinks dito. Parang na-maximize si paring Ariel ngayon ah. Kung saka na may saka na lumalabas yung sakit ng mga bike. Yung mga duty doon sa gilid. Mapapansin mo yung mga bike niya. Yung mga... Saka yung... Regroup tayo dito mga bay, tapos roll out na uli. Okay, change route mga bay. Tool House Market tayo, pero yung iba baka aakyat ng Tool House. Si President kasi hindi pa daw nakaakyat ng Tool House eh. Nasabi ko lang, di ko Maglalakad yan kasi masisira yung chain. Si Doc nakailang bisis na doon eh. mag-i-snap na naman ng chain ko. Dapat ba? Ayos. Oh. Dapat pala cable lang dinala ko. Ano, tara na. Tool House Market tayo bay. Market daw tayo pre. Ano? Okay, market na muna tapos decide tayo. Oh, decide doon. Tapos order na Tool House tayo Market. doon ng burger. Yung Kung saan tayo nag-rest stop? Yeah. Kung saan tayo nag-rest stop? Yung sa... Okay, roll out tayo mga bay papuntang Tool House Market, tapos decide na naman doon. Ano mo, mapipigta makita Tool House. Yeah. Mapapag-usapan doon. Para makarating naman si Juan, si Bernard. Para makarating. Bernard, inakyat yung World Cup 2 bisis. Nabitin eh. Nabitin. Sige, let's go. Okay, tara. Dulit, Tool House Market. Oh, Tool House Market para hindi kayo mabitin. Masarap yung ano doon. Burger. Andito na tayo mga bay sa intersection ng Tool House tsaka Lads Road. Papunta na tayo sa Tool House Market, mga 1 mile siguro. Si Raid, si Eric tsaka si paring Lister bumalik na kasi may curfew daw sila. So tayo na lang yung tatapos sa route na ito. Malapit na tayo sa Tool House Market. My faith was lost, my hope was gone. My dreams were shattered and I was done. I was roaming down the street in my weary feet. And then you came along with the love so strong. You took me Relax na relax. Dito na tayo mga bay sa Tool House Market. Sabihin ni Mrs. Chain lang ang kailangan ko. Buong bahay na papalitan. Parang naiinip na to ah. Yeah. Baka may crack na yung kasi nabali. Oo, na ako. Na-overtorque po. Real, pinapaligo daw sa kwenta. Snack. Kainin mo dalawa. Recharge mga bay, recharge. Kain. Fighter na ride. Ano pre, nagiging epic? Epic ride na. Hindi na training ride, epic ride na. Umuulan pa. Umuulan. Ha? First time daw. Oo nga eh. Nakapag-ride na ulan. Hindi nakakapagod eh, no? Hindi nga. Kahit Hindi nakakapagod, pero nakakatakot. ako sa downhill doon, yung mga kwan. Baka dumami ako. Kasi Christmas pa. Doon, nagkasya naman tayo before sa ano eh. Sa malamig daw, Doc. Jowlis. Malamig So, ang late lang ng Jowlis. nagkasya tayo. Depende rin kung sino magsasign up. Okay, tapos na tayo kumain mga bay. Rolling na naman. Mag alas 12 na. Regroup tayo mga bay sa Humphrey Station. Uy, tumawag.
love so strong. You took me Nakabalik na tayo mga bay sa Coral. Walang picture sa downhill. Bilis nila. Bayan ang ano natin? Show na diretso na tayo? Diretso na tayo na siya. Okay. Kami doon na kami. Mga kapatid. Fred, yung ano mo, battery. Oo, mamaya kunin ko. Oh, ito siya. Okay. Dito na tayo mga bay sa Sian Academy. Bye. Hanggang dito na lang. Kami meron pa kami 5 miles. Ubus na. Wala pa sa itsura eh. Kami ang Press ubus okay na. lang. Okay. Sorry. Magaling mag-act si Pres eh. Malapit na tayo sa pasatiempo mga bay. 65 miles.